Hello everyone! Magandang araw! Ito po ang Adoy and March Life Skills TV para magbigay ng panibagong kaalaman para sa inyo. Kung bago pa lang po kayo sa aming channel and nagustuhan nyo ang aming video, please pa-hit ng like and click ng subscribe button at i-click na rin po ang notification bell para maging updated kayo sa aming bagong upload na video every week. Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Karonda Berry Juice o minsan na pagkakamalang cranberry dito sa Pilipinas. Naisipan po namin itong i-vlog kasi nandito lang ito sa tabi ng aming bahay. Ang Karonda Berry ay may scientific name na Carissa Carandas na pinaniniwalaang nagmula sa Himalayas. Tumutubo ito sa maiinit na lugar at marami nito sa buong Pilipinas. Marahil dahil mainit ang temperatura ng bansa natin. Maasim at acidic ang lasa ng prutas na ito. Pero nakakatulong ang juice nito sa mga may anemia dahil mayaman ito sa iron at mayroon din itong vitamin C. So paano nga ba gumawa ng Karonda Berry Juice? Ito ang mga sangkap. 100 pieces or 500 grams ripe Karonda Berry Fruit, 3 tablespoons honey, 1/2 cup sugar, and 2 liters of water. Ilagay ang Karonda Berry at 2 litrong tubig sa isang pot at pakuluin ito. Pakuluin ito ng 20 to 30 minutes hanggang mabiyak ang mga Karonda Berry. Pagkatapos ng 30 minutes, ilagay yung sugar at ang honey. Hayaan itong kumulo hanggang 5 minuto. Pagkatapos ng 5 minuto, luto na po ang ating Karonda Berry Juice. Pwedeng salain gamit ang strainer o pwedeng din yung sandok na may butas. Mas masarap itong inumin habang mainit. Itabi ang natirang pulp para sa paggawa ng Karonda Berry Jam. Abangan niyo po yan next week sa aming susunod na vlog. Thank you! Keep safe po sa lahat. Paalam!